Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So mga Kadung Bisaya, nandito po tayo sa isang mall sa Parañaque na kung saan ay napakaganda po ng paligid natin. At makikita nyo po yung nasa likod ko. So mayroon po siyang fountain and maganda talaga yung ano niya, yung place, yung likod, 'di ba? So ayan mga Kadung Bisaya, 'di ba? Na-miss ko yung walang face mask, 'di ba? Pero wag niyo akong gayahin ha. Magpe-face mask na po ako. Pinakita ko lang kasi nakakamiss. So ayan mga Kadung Bisaya, 'di ba? Sinuot ko lang po yung aking mask, baka po may magalit sa akin. So yung dito sa likod ko, yan po yung sa fountain. Yan. 'Di ba? Ang ganda ng place. And ito naman yung kasama ko, si Josephina, isa sa pinakamaganda kong katrabaho. Yan, 'di ba? Tingnan niyo ang ganda-ganda niya. Diba? Ang ganda ng face mask. Yan. Yun. So ang ganda ng niya kasi, yung place niya is nasa likod lang ng mall. So merong pinaka mini park. Yan. Yeah. So, punta muna tayo dito sa gilid. Yun! Ganda pala dito. So, first time ko po dito pumunta. Kung tutuusin. This is my first time. Although matagal na ako nag-work dito. Yun. Kanya-kanya ng kanya-kanya ng diskarte, Mami. Hi, Mami. Hello. Yes. Welcome to my YouTube channel. Kamusta ka naman, Mami? Okay lang. Subscribe Okay kayo sa lang. daddy ko. Wow. Kamusta naman yung pag-ibig natin? 'Di ba last time sa last nating vlog, actually sinama kita doon, 'di ba? That time wala ka pang pag-ibig, pero ngayon meron ka ng pag-ibig. At saka SSS na lang ang kulang. 'Di ba? So, yung nasa likod ko si Jessa Sara. Oo, 'di ba? Ang ganda niya. So ayan, pupunta tayo dito sa likod. Ayan. Actually, doon sa makikita nyo mga Kadung Bisaya, mayroong pinaka-concert dyan. Ayan. Ayan, may pinaka-concert po dyan. Ayan. So at least mga Kadung Bisaya, kahit pa paano bumabalik na tayo sa dati, na may maririnig ka ng mga jamming. Diba? Ito siya. Yan. Yan, meron ditong live band. Diba ang ganda-ganda dito? Masabi ko sa iyo na harapan. Kung gaano kita kailangan.
ayan mga kadong Bisaya, so sumulyap ulit tayo saglit lang doon sa live band. Yan. So kung saan natin ay makikita natin na napakasaya. So, di ba? At least unti-unti na tayo nagbubukas at unti-unti na natin nakikita na sana bumalik na po tayo sa katulad ng dati na kung anong meron sa atin before. Hi! Saan kayo pupunta? Oh. Wow! So, pasok na kami kasi may pupuntahan pa kami. So ngayon po mga kadong Bisaya, pupunta kami sa aming may meeting kami today. Tonight pala. So Bel, pasuyo ako ng grab ha. Kaya maingay, may madidisturbo na sa kanan busy. Bel, busy yung nasa dulo yun Yes. So ayan mga kadong Bisaya, so di ba ang ganda ng likod? Nakakamiss talaga siya, di ba? Anong pangalan mo? Hi, my name is Jessica. Yes. Taga saan ka po? Taga Parañaque. Wow. Ilang taon ka na po? I'm 22. Wow. Saan ka nakatira? Ikutan, Parañaque. Wow. Ilan ang anak? 4. Dalawa lang pala. Dalawa lang. Sorry naman. So, how was your day today? I'm good. Wow, you feel good, you feel bitter. Diba? Ito, ang ganda talaga dito, no? Ganda kalbuhin. Ingit na naman siya sa puno. Oo nga, parang yan eh. So, ayan, mag-aantay tayo ng grab. Saan ba yung grab kadalasan napasok? Diyan nga, bawal yung dito. Sige, dito tayo mag-aantay ng grab. Sige, go. Yan. So, mag-grab. So, antay lang natin yung grab. So, ayan mga kadong Bisaya, meron na kaming na-book na Avanza na grab. So, kasi hindi naman po yung kami lahat. So, dapat yung mas malaki. Diba? Diba, Bel, kung bumili pa ako ng camera, tignan mo, hindi na naman pala ng camera, diba? Kung bumili ako, magkano yung 36,000. Ito, at least naka-discount. In time, oo. Pero sa ngayon, oo. Diba? Ba't parang gumaganda ka ngayon, Mami? Siyempre, ganun talaga. You look good. Siyempre. You look, better. Diba? Parang may lumaki. Huwag kayo maingay ha. May busy Diba? So ayan, salamat sa lahat. Baday, panoorin nyo yung aking ads ha. Wag i-skip. Oo, pag skip nyo, ang kamay, ang daliri. Ang daliri, hahaba. Hahaba agad yung kuko. Di pa ako tapos. Yung kuko lang yung hahaba, mga kadong Bisaya. Pero anyway, thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe. Ano yan? Drugs and money will get back, sabi ko sa'yo. Okay. Sige. Replyan mo, okay? Sige, so ayan, thank you for watching and see you tomorrow. Tomorrow agad. Yan mga kadong Bisaya, so nandito tayo ngayon. So kakain lang tayo get together. Yan, yung nasa likod din yung mga boss ko. Diba? Ang gaganda nila. Hi! Yes. Uy, hi naman kayo. Hi! Wow! Ano pala yan?
So ayan mga kadong Bisaya, so kakain tayo mamaya. This one, oh. Yan, mga dahon-dahon. Yan. Marami rin sa amin din, hindi ako marunong kumain. Tama ba, Nihaw? Ito nga, oh, tingnan nyo siya. Hindi nga ako marunong. Wait lang. Ayan, mga kadong Bisaya. Tama ba, Nihaw? Oh, kala nyo hindi ako marunong, oh. Tingnan nyo. Tingnan na dito. Nahirapan ako mga kadong Bisaya. Yun, successful. Pindutin mo nga itong harap. Saan ang harap? Sa akin ako? Ah, okay, wait. Hawakan mo ko. Yun. Nakaharap niyo. Ba, di marunong nakasama kumain. Yan. Front ka mo, front ka mo. Wait lang. Kaya may binta kayo doon? Meron? Sarap pala siya. Kailangan masasaya doon. So ayan, ito yung boss namin. Ayan. Uy, nag-visit tayo para dito kainin mo. Kasi Yes. start bawal sa ito. Paano bawal? Kuya, let's have toast because I don't drink. What's that? Beer? Soju? No, only this one. No. What's the taste? Like Emperador? Is it Emperador? It doesn't taste like alcohol. No, it doesn't taste like alcohol. Like grape juice. I thought it would be much more strong. This is why I didn't. You see, mga kadong Bisaya, very handsome. Very handsome. And this one, very beautiful. Beautiful. Diba? Yeah. Number one friend. Wow. Wow. So this one, her name is Malayo. Malayo. So yung iba, mga busy, mga kadong Bisaya, yun doon, nag-iihaw na yun doon. Yun o, nag-iihaw na. So mamaya, dito rin yan sa amin. This is okay. This one.